guys, ngayon pala magluluto si Abby ng mani. Ibubusan niya, igigisa niya. Ano daw? Diba, Abby? Diba, Abby? May gain po si Abby ngayon. Hindi pa kasi naliligo eh. Kulang ba yan, Abby? And guys, mahilig kasi sa mani si Abby. Kaso hindi pwede marami, hindi pwede sobra. Sarap yung pang kare-kare nito, Abby. Gusto ko talaga yung pang kare-kare ito bukas. And guys, dadagdagan po ni Abby ng mantika. Siya po ngayon ang cook natin. Yan, okay na po yan. Marami na yung bawang na yun. Ano next niyan, Abby? Wala na. Hintayin mo lang maluto. I mean, ayaan lang natin. Ilang minuto. Pagluto, pag naluto na yung bawang, sasabihin ko na yung ano. Okay. Sili. Okay guys, yun po ang sabi ni Abby. Kasi hindi ako marunong maggawa ng ganyan, magluto. Lagyan mo na sili yan, no? Para masarap. Sakto lang, no? Kulang ba yung mantika ko? Ayan guys, dinagdagan ni Abby ulit ng mantika. Nakukulangan daw po siya. Yung apoy niyan, gano'ng kalakas? Medium lang po yung apoy, guys. Okay, dito ako.
And guys, may shoutout po pala tayo. Shoutout kay Taste to Share, kay Irish, kay ano pala, kay Althea Irish from Agnel. Tapos kay Dinlen sa Malaysia. Paki-support nyo na rin yung business niya dyan sa Malaysia, yung candle business. Guys, dito namin tatapusin tong vlog namin ni Abby. Si Abby kasi medyo shy ngayon kasi hindi pa po siya nakakaligo. Sige guys, bye-bye. Mali tayo dyan. Mali. Happy